sir, naka-plaster na may mga ma'am sir. Wala mong balon. Magdala pa may og. Kani, butin. Ay, dito may maglungag. Guys. Matay na to. Ban! Ban! Pabukid siya meron. Ngunit di sumusuko kailanman. Sa bawat araw na aking hinaharap, asa ko'y pilit hindi man madali ang aking daan. Ngunit Okay, nanadrin ni sa bukid mga ma'am sir. Nari atong motor gibili no. Para among balon. Oh, pabukid siya man eh. Tali to ang mga kauban pag hike. Hike pa ang mga kauban. Abot na sila mga ma'am sir. Luya sa mga asawa. Tagilam. Mama. Manira mi diri kay mamagos mi og ijok na sili kay daghang kayong daghang kayo nagkuan nag-chat nag-PM sa mua kay mapalit pa sila silig nga tukog nga ijok. Pabukid sa mi kay sa munang padagat. Mig bukid diri mga ma'am sir kay mamagos mi og silhig kay wala mi lingaw. Asla day motol na og palwa sa ijok kay mao na lang bagusod karon. Sila diri mga ma'am sir. Nga gadadala pa mi og ice. Oh, pugnaw kay tiyobig na mo. minsan ako'y napapagod na rin. Awa, nangwa na sila og lokay. Akong bumabangon dahil may pangarap. Namutol na sila lokay oh. Kahit mahirap Hinay na dong ha. bawat hakbang, hindi ko hahayaang ako'y matigil lamang. Ako si Roland, kumakatok Long aga pa rin mga ma'am sir. Oh, sus ka. Straight ah, long ag. Situ palayo. Dito ta maglong ag. Kasi naman sa aking buhay. Hindi ko man hawak ang kapalaran, ngunit may pag-asa sa kabutihan. luto na itong kanon ng mga sir oh. Oh, sis. Luto taog bulad mga ma'am sir. Ito ang kinakusgang mantika. Di susuko kailanman, kahit malit na tulong na inyong iyan. Itong bulad ay tulag sil ay suka mga ma'am sir, pero kaso wala tay sili dre kay nangamatay ng mga andre sa kainit. Na Kay gloves diha di pakuan sir. Ano pa? Ano kay gloves ma? Wala lagi. Ano pa man tala? Hina, ngaon tali mo ma'am sir. Ata dre nag ngaon sa kan. Op, matandog na tong kuan diha.
puso ko Ano lang? kailanman. Kandog na mo. Tukdan ha? Dala dayo. Bawat araw Dahil ano, kanira mo kay di ka kakurutan na. pag-asa ko'y pilit kong hinahanap. Kurutan mo sobra na mo kanina. Hindi man madali ang aking daan. Dayon, di pa na ito nakalimutan ang atong mantika. Tuloy na lumalaban. Ako si Roland, kumakatok sa inyo mga mamsir. Sana'y marinig ninyo kahit malit na tulong na inyong maibigay. Malaking Mamay, tinapanilan. aking buhay. Tawang ka na? Ha? Sa bawat dasal, Sardinas. konting awa. Si Sar o si Nas nag-uban. Init eh. Ako si Roland, umaasa pa rin. Sabo. Handang umunawa sa akin. Lame. Sa aking kalagayan ngayon, minsan ako'y Hiktam ka na ko, makabuhi ka. pagod na rin. Ngunit pilit Uy, pangagda pa mo daya. Ah, ilang sudan mga mamsir, mangga. Mangga, mangga kos. kahit mahirap ang bawat hakbang, hindi ko Natulog ng namagos. matigil lamang. Ako si Roland, Rando Raisa. kumakatok sa inyo mga mamsir. Sana'y marinig ninyo kahit malit na tulong na inyong maibigay. Malaking Mga pesa mo mga mamsir kay katulugan mo ha. aking buhay. Ate. Hindi ko man hawak ang kapalaran. Ako na tuod. Tuod ni mo. Sa kabutihan sa bawat Init ba? liwanag ko'y muli. Mga mamsir. Ano eh, nang gasugod medyo pamagos alas 11 pa. Ano among nakuha mga upat pa kabugos nga sa inyo hangyo. Mura bag dili init mga supsupong mga mata ng mamalit. Na. No? Malit na tulong na Okay man mo okay ra man hangyo pero pag dili kay masugot nga hangyoan ay lapad pugsa. Dili mo palit okay ra man pod. Sa ang importante nga mo palit jud mo. Nga gide di jud lali mamagos. Magtigo mo gagmay kang tukog nga. Yan lang ma'am sir. Bye.